Muli naman po nagpulong po ang Community-Based Monitoring System or CBMS Coordinating Board ng LGU Bayambang noong Hunyo 17 upang talakayin po ang paghahanda naman para sa 2027 CBMS Implementasyon sa pakikipagtulungan ng Philippine Statistics Authority. Tinalakay po sa pulong ang mga mahalagang gabay sa implementasyon, malinaw na tungkulin ng bawat miyembro ng board at pagpapalakas ng koordinasyon para sa mas epektibong pagpapatupad ng programa. Iprinesenta sa mga kinatawan ng PSA ang mga usaping teknikal tulad ng CBMS Overview, Capacity Strengthening Activities, Resource Allocation Tool para sa 2027 at iba pang data systems na nalayong palakasin pa ang data-driven governance sa bayan. Layunin ng CBMS na mas mapahusay pang pagbibigay ng tumpak na datos para sa epesyente at makabulang serbisyong pampubliko sa bayan ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.